Yan po ang paraan ng pag-aabaka dito sa summer. So, kailangan... Hi guys! Welcome back sa aking channel, Ang Ordinaryong Magsasaka. So, ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano ang pag-aabaka ng mga taga-summer. Ayan. So, ayun nga guys. So, base sa nakikita nyo, hirap talaga mag-gawa ng abaka. Maraming proseso po ang pinagdadaanan bago po maisa lang sa tinatawag nilang kingi. Okay? Una na po dyan, syempre, pagputol ng magugulang na abaka. Okay. So, ito yung kulay red na saging. Kailangan kukunin po doon ay yung gulang na. At pagkatapos ay tatapyasin ng paisa-isa. Pagkatapos guys, ay dyan na po yung susunod. Ilalagay na po dyan sa tinatawag nilang manual na kigihan. As you can see guys sa video, yung pinaglalagyan po doon ng abaka, yun po yung tinatawag na body or yung katawan. Okay, so yung pinagsasalangan po niyan guys, meron po yung ngipin or tinatawag na, kasi may iba't ibang kaklase ng talim. So yung iba guys ay parang pino, yung iba naman ay malalaki yung ngipin. Depende po yan sa demand ng customer. So dito sa summer ay mas demand po yung maninipis. So yung po na ginagamit din sa video guys ay yung pino ang ngipin. So makikita nyo manipis din yung hibla ng pagkakagawa ng abaka. Okay guys, so ito naman pong nakikita nyo ay hindi po yan tinatapon kasi po tinutubuan din po yan ng mga edible mushrooms. Okay. So ayan guys, ilalagay nyo lang po yung tinatawag na lapnis o yung tinapyas na abaka. Tapos ay papaikutin nyo dun sa parang handle and then huhugutin nyo na po siya. Okay, so dapat po ang paghugot po dyan guys ay may timing dahil kapag wala ay pwede po kayong matumba. Okay, so nakikita nyo guys, dapat po ay isa lang na tapyas. Pero pinasubo ko po sa kanya yung dalawa. So makikita natin dyan yung kaibahan. Diba? Yan, sinubukan nyo na nga guys. Titingnan natin. Yan. So diba may timing? Kasi kung wala kang timing dyan, pwede kang matumba talaga. Ayan. Pagkatapos guys, nung pinaikot nyo doon naman sa isa. O yan, diba? Nakikita nyo yung dalawa na ipinatong niya ay nahirapan siya guys. So, dapat talaga ay paisa-isa lang para din hindi makonsume sa oras. So, tingnan natin kung anong paraan ang gagawin. Yan. So, inisa-isa niya ulit. Pwede rin po yan guys pag hindi na talaga kaya putulin na namin. Yan naman po guys ay ang tinatawag na bawog. So, para pumabuo ang tinatawag na kigihan, kailangan po ay may bawog. At yung may body. Okay, yung sinasalangan ng abaka. So, para po magkaroon ng pressure dun sa tinatawag na body. Yan, guys. Tapos, nakikita nyo, guys, may inaapakan ako dun. Yun yung nagsisilbing turn on and off.